Hello po, magandang araw po sa inyo. Welcome back po sa ating channel, ang Lutong Pinoy sa Amerika. Ngayon, magluluto po ako ng pucherong manok. Meron po ako ditong cooking oil, garlic, onion, fish sauce, black ground pepper, carrot, green beans, ang saba ng saging, tomato sauce, pork and beans, ang chicken natin, chicken broth, ang ating pechay or bok choy, at saka ang cabbage. Please, paki-check lang po yung description box para po sa exact measurement. Halika na po, magluto na po tayo. Ang una po natin gagawin, nilalagay muna po natin ang ating mantika. Tapos, prituhin po natin ng bagya yung ating saba ng saging. Yan. At ilalagay ko rin po sa gilid yung carrot para po ma-fry din siya ng konti. Ngayon, babaligtarin po natin sila para maluto naman yung sa kabila. Hindi naman po kailangan mag-brown sila or magluto ng kasi lalagyan naman po natin sila mamaya. Pa-pan fry lang po natin sila ng konti. Habang hinihintay po natin sila, isisison po natin ng pinch of salt itong ating chicken. Ito po, lalagyan po natin ng pinch of salt yung ating chicken. Tapos sinimix po natin siya ng konti. Kasi iprituhin din po natin siya ng konti. Ngayon, naluluto na po yung ating saging at saka yung ating carrot. Tatanggalin na muna po natin sila at isi-set aside po natin. Ngayon, ang susunod po natin ilalagay yung ating chicken. I-stir po natin siya ng bagya para mag-brown po yung kulay. Ayan po. At pag na-stir na po natin, babaligtarin natin maya-maya. At ngayon po, pwede na po natin silang baligtarin para maluto naman po yung kabila. Ang puchero po, maraming version. Meron po siyang, pwede po siya sa pork, beef, pwede rin po siya sa chicken. Pero sa amin pong mga kapangpangan sa Pampanga, ang talagang ginagawa po nilang puchero doon, yung pucherong dalag. Napakasarap po nun. Kaya lang dito po kasi wala po masyadong nabibiling fresh na dalag. Puro po mga frozen. Ayan po. Hintayin po natin maluto yung kabila. Tapos magigisa na po tayo. Yan. Medyo naluluto na po sila. Tignan natin. Ayan. Pwede na po natin nilagay yung ating garlic and onion.
Kaya po nilagyan ko po siya ng asin kanina para po medyo maglasa na ng konti yung ating manok. Meron na po siyang konting salt. Yan. Pwede na po natin ilagay yung ating garlic. Haluin lang po natin konti. Tapos yung ating pong sibuyas. Tapos pakukuluan po natin siya. Pero bago po yun, ibubuhos muna natin yung ating fish sauce. Tsaka po yung ating black pepper. Stir lang po natin ng konti. At ngayon nilalagay ko na po yung ating chicken broth. Pakukuluan muna po natin para maluto po ng husto yung ating chicken. Tatakpan ko muna po siya. Sisimmer po natin siya for about 5 to 7 minutes siguro. Okay? Babalikan ko po kayo. Ito po ngayon, kumukulo na po siya. Halu-haluin po natin siya. Stir lang natin. Tignan natin kung naluluto na yung manok natin, kung wala ng dugo. Pwede na po natin ilagay yung ating tomato sauce. At ang ating pork and beans. Nasa sa inyo po guys kung gusto niyo po maglagay ng pork and beans, optional lang po ito. Pero masarap po pag may pork and beans siya. Maliit na lata lang po yung ginamit ko. Sisimmer po natin ulit siya for about 2 minutes. Then ilalagay na po natin yung gulay. Bubuksan na po natin, kumukulo na po siya. Stir po natin ng konti. Pwede na po natin ilagay ang ating green beans. Tsaka yung carrots at tsaka yung saging. Sarap nung saging. Pag nilagyan nyo po siya ng saging, medyo manamis-namis siya ng konti. Kasi ang pochero po talaga may kasamang saging na saba. Yan. I-simmer po natin siya ulit. Para po maluto yung green beans at saka yung carrots. Tapos, lagay na po natin maya-maya yung ating repolyo at saka pechay. Okay? Hintayin po natin siyang kumulo. Ngayon, check natin kung luto na yung ating green beans at saka carrots. Maglalagay na tayo ng repolyo. Yan, pwede na siya.
Lalagyan na po natin siya ng repolyo. Masarap din po ang pochero sa tilapia. Pocherong tilapia, masarap din po siya. Subukan nyo rin po. Tsaka ito, pwede na po siya sa mga diet kahit di na kayo magkanin kasi meron na siyang saging, may protein na kayo, may carbohydrates na kayo, at meron na rin kayong fiber para sa gulay. Pwede po siya sa mga nagda-diet. Hintayin po natin maluto yung ating mga gulay. Kasabay ko na rin po itong pechay. Tapos tatakpan muna natin siya for another 2 to 3 minutes lang. Pwede na siguro yun. Okay. Takpan ko po ulit siya. Yan, tignan po natin siya. Haluin natin. Na po yung ating mga gulay. Sarap po kasi ito, maraming gulay para mas masarap kumain. Marami pong gulay. Mas masarap po kung ang gulay natin half cook lang. Hindi po masyadong lutong-luto para mas masustansya. Yan, pwede na po siya. Pwede na po natin siyang i-off. At ito, transfer na po natin siya sa ating serving plate. Okay. Babalikan ko po kayo. Okay, patay na po natin yung apoy. Tapos lalagay na po natin siya sa serving plate. Ito po. Papakita ko po sa inyo. Atin pong pocherong manok. Maraming salamat po ulit sa panonood. Sana po nagustuhan niyo itong recipe namin. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at paki-click po yung ating notification bell para po sa mga susunod pang video namin. Maraming salamat po guys. Sana po mag-subscribe po kayo. Ito po ang ating pocherong manok. Thank you po.